1, 2, 3, smile. Amen. Happy birthday to you! Dito na po kami sa Port of Benoni ng Camiguin Island. Pababa na po ang mga aklaan doon sila sa likod. Sila Brenda, sila Inday, tsaka Bongga. Dalaw po kami ng banda. May pabanda sila dito. Ito na yung mga gamit. Hintay na rin natin kasi kami kilala. Inuuna muna lahat ng mga sasakyan bago yung mga pasahero para mas mabilis po yung procedure ng paglabas ng mga tao. Especially may mga sasakyan. Ayan na. Ayan ah. Thank you. Ayan ang mga akla. Halika na mga akla. Welcome to Camiguin. Second. Kasama ko road trippers. Ito na tayo. May pabanda pa. Hindi, feeling ko ganyan talaga sila. In fairness, sana lahat ng tourist destination ganyan na. Kapag may mga I mean, hindi naman required, pero kasi diba, parang ang saya-saya ng welcome. Yung feeling masaya agad. Masaya sa feeling kapag ganyan. O, diba? Mas masaya para sa mga turista, especially yung mga taga-ibang bansa. Diba? Or mga foreigner, tapos magagay mo ito. Pag-welcome, mararamdaman mo talaga. Hindi natin makasama natin mga akla. Wait lang po, wait lang. May kasama kami. So, meron kayong ano sa Wait lang po. Hintay lang namin siya. ito na ang van, no? Nagpakuan, pumakita. Gusto ko halo. Diretso na kami sa mansyon nila Inday Katok, ana. Kasi next time daw magpapatayo na si Inday Katok ng kanyang. Born of fire! Ano na mga akla. Sila Gwen at saka sila ano susunod. Pag sumakay ka dito, mag-aapoy ka. Jeopard, Alina! Mamsi ito ba Oo, basta may pangalan na gowns. Don't worry, may budget ka, may TF ka, ha? Yan na, madam. Alis na kami. Of nature. The island born of fire. The island of your imagination. Because for a long historical period, there are 7,107 islands, but now there are almost 7,107. Papasok din na Inday Katok. Dito ang kanilang bahay. Ala, grabe ang laki ng bahay nila. Indog lang nila. Lalain lang lugar ninyo tayo. Hindi maka-proud. Ala, na-flag. Ipakandaan niya dito. Ala, na-music. Kasi si Kwan Gargo lagi na din siya. Kaulit ko. Nagpa-music talaga sa Nagsayo. Hindi na sabihin!
Ay, sa nagkuan be? Lakas ang... Grabe daw itong bahay na ni Inday. Ay, mga malita pa, oy. Ano, malita? Ay. Kasus lang niya, ibirin sa nadiya iya. Malatan nyo. Aling Lourdes! Finally! Wala po. Ayun, Inday. Ha? Oy, magabilis ang ayun, Inday. Ay, nakabalik na ni Hi, Nay! Kabalik kasi ganun doon pa. Wow! Sosyal. Hala! Ha? Story na ilang balay. Kaya puro ko bildo ako ng matulitikas. Ah, ito yung kwarto ni Inday. Nagkala, lamay kayo magkala ni Inday. Ito yung kwarto mo, Day? Oo. Wow, fully aircon. Init ba, oy? Sama? Muna yung sorol. Wala lang ikan ng oregano. Ibig sa ito magkakagutom, hindi kaya. Maring Lourdes, magkaon na ta! Ay, sa kayo ka man naluto ang lipson. Oh, papa, nabalitsun na! Tinawag kita yung pamilya nila nga, bugiro, ginagawa nila. May litson. Wala, kao na ba? Wala, dali, Wala ka dali. nang hinahinay lang. Apit na, apit na. Apit na. Wala! Ay, sama ka na. Smile pala. Ay, sa tinawag, ginano, lapad, ginagnaw ang iyong mga pamilya. Huwag na akong nila, uy. Grabe ang kasabong. Kung niya kay Bato, may isa kuan na Kim Boy. Ay, sa gwapa, lagi ka tese, lagi ka dili kayo. Ang imong ilong kay Chada, talo ito, iya, lagi ito. Ito ni. Pero pwede magkawag nagsaging te, ka Sige ka mo na. Huwag mangod ko kakawag saging gabi. Napay ko na na milon ato. Melon. Tapos magsaging nga, kay gutom kayo. Kaon mo na. Gutom mo. Paggutom mo mga kayo. Gutom ba yan? Nabasa pa ka mo na. Gutom tayo, gid. Yaman election mo kaunon daw later. Hindi na tayo mag-laot. Hindi lang mo kayo. Kapag man ikatong na standard. Dahil mo na nagbitay sa soda na. Ano nagawas pagkaon? Sa gawan sa tamagkaon. Ay, diyan na magkaon, no? Doon na ako, saan ba? Ay, hindi ka ibang po. Hindi sa kuan sa yung ding na lang. Kaya wala siya mo nagbukan ka ng drum and bugle ko. Wala mo nagbukan ka ng banda te. Mayroon. Wala lagi Lusa na. banda. Gawas na pagkaon? Gawas na. Daghagit mapalaw og nga. Kay daghan ko mo anhida ni ko pasayuha kay hong pasiligkon. Te, wala di ba majuri? Wait, red carpet. Ito daw ang... Dili ba ano ka pikas long? Apit na. Kay ilang ka na. Ah, lahi na day ko no. Diri mo. Ma. Ay, wow! Uy, grabe, ang lamig na agad. Wow. Nga ka aircon. Ah, sa. Dala may salog. Oh, diri yan. Sa may foam. Mm. Dai. Di may painting. Napay tubig. Sana rami dai. Wapa ba Lourdes? Ano, birda ana. Birthday ni mo akong ex.
na ang Si Gio ba? February 11. Gio, baka taga Manila. Iyan ko parehang birthday. Inihandang lunch ng family ni Inday Katok dito. Ayan ang family ni Inday Katok. Nagpa-picture kay Brenda. Ano ba ito? Wow, nananglitsan guys. Pero mas dami ang lalaki na nagdala. Pasabog ni Inday. Grabe ang pali. No, pasabog ni Kagayo. May pang litson din na bangagan na oh. Kami wa pa jud. Picture sa ta. Picture na tayo. Yeah. Gabi lunglung bay pasabog kay Kalong. Picture na tayo. Lang! Ari na mama! Ari mo, Loy! Yan, tubag. Saan ay? Ito na uban. Sige na. Masa niya? 1, 2, 3, smile. One more. Adios. Masa niya? Paano ka magpapalinda? Salamat. Picture sa pinantuluan TV. Sunday, liday. Long, ikaw Long. Wala lang. Alang gaga. Oh, wow. Parang gusto ko din dito pumesto kaso yung chon makita. Mawala. Mawala. Sige, sige. Ikaw na mo. Ikaw na rin, mapa? Ay, mag-ampo man. Uga sa bukuan. Ikaw naman, mag-ampo naman. Uga sa bukuan. Tama. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Panginoon, sa araw na ito, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sa biyayang inyo pong pinagkaloob sa amin, sa aming ligtas na paglalakbay, patuloy po dito sa isla ng Cantin. Naway patuloy niyo po kami gabayan sa lahat ng oras. Ilayin niyo po kami sa lumang uli ng sakuna, aksidente, trahedya, sa lumang uli na karamdaman ito sa sumunggaw, Panginoon. Bilis niyo rin po ang lahat ng mga tao naghanda ng mga pagkain na nasa lamesang ito. At gamitin niyo po ito bilang kalakasan para sa amin mga dumami. Mga di pa, sige na. Bless us, O Lord, this is the gift which are about to receive. Dahil ano natin? Through Christ our Lord. Amen. Happy birthday to you. Thank you so much, Ante, Angkol. Sige. Video, pasyan. Wow. Laganan ko kabating. Bye-bye. Asa. Lamian natin oy. Wait sa Wait sa ata. Gutom na kaiting. Ano ba yung mabasa ni Karon? Alo, sila yung naghinam-hinam, di pang gutom. Hindi naghinam-hinam. Wala na, sige. Man ibating ko eh. Baon mo nga. Kung ikuha kay video na ako. Why ko isa Ford bear, gamay lang Ford. Yan po. Yung video. Come on, Tan. Jen. Gamay lang, Jenny, tikin lang. Gamay ka. Gamay na. Thank you. Sir, Hindi maalat. So titingnan na natin yung lechon na Angkol. Tikman natin yung luto na Angkol nga init kayo. Hindi ko muna kinabit yung ipin ko kasi matatanggal ang mga kain ko. Ano tayo? Ano good? Walang taba. Mars, yung batok mo. Ito na naman kainin ko ulit. Ano ulit? Gamot. Soft drinks, ma.
Ako na mo ba? Kamutir ako kay... Para paglubis ako niya ba ni Mao Dres. Ngano ka nung bago kamuti bago kayo budot no? Kau na ninyo din, mura ni bun maro na yung gawa ka. Ay. Ako bang maway ni Guzman. Ay, pasayo sa si Kuan sa... Ay, pasayo sa ninyo si Raven ba? Always. Awan. Doon na lang sayo na lang. Niko. Pagsayo mo nag-adorasyon. There is. Ha? There is. There is INC. Just na kinilaw, tapat lang doon. Long, atro ako butan mo. Tama pa. Siyempre pa nga. Ina na, nagutom na Sige na nani, sorol, wala di kuan. Di ba? Timing din talaga. Di ba kaya ang sorol kay namay ka na... Alam, ilan yung nagkaan mo. Di ba natin yung sorol kasi yung sorol daw yung nilagyan ng be? Nilagyan daw siya ng anong tawag nito? Kalabo. Ang surol! Tapos may Ni Lourdes! Tapos may tuna. Lechon! Sa ako pa. Kasi ako ano rap ko. Kamutir. Ay, sorry ma. Pamilya niya ba ngayon na? Wala pa ngayon ng pamilya. Yan ka. Day! Sa ako? Wala man. Ano ka? Tol, ano po? Ha? Yung mga agaw ba? Oo. Agali. Ano pa? Na-arjun yung hapon sa una. Tama ko yan. Nakaano na? Lamisa. Sa lamisa is right. So drinks ba? Ang sabi niyo. Oh, lagi pa sige ko pa kayo. Ikaw de, ikaw na day. Lingalay, ayun paghangak ko. Eh, magkanta? Hindi magkanta lang, magiging ayun na. Gumawa ko muna. Una kiling gabi ng mulak ko na ko. Okay. Alas 12 pala yung gusto gabi ng mulak ko na. Nantod mga alas 12 mo. Alas 3 hapon. Ma! Ah, kadyot lang. Hala na, ay bangkito. Ano po? Hiwa-hiwalay muna kami ngayon. Yeah, thank you so much again, Indicatox family. Asa Manila dahil? Dahil ako mo yung ketchup dahil. Asa na? Nakitsa ko. Una, kasap na. Nagko pa tuyo. Tuyo lang. Tuyo. Iya tuan, iya nabili na tuyo. Gamay lang na ka. Baka masobrahan. Ay panak na. Tuyo. Kayo na, kain na rin kayo. Dito na. Sarap. Naa? Butangan na ba? Si Gwen, si Melmar, si Ansing. Naisili. Basunod pa lang po sila. Kasi may mga Naisili na. ganap pa po sila at event. Hindi, kaulo na yung utol dahil. Nasi lang Ma. ako, mauwaw. Lagi kaulo Kailan eh? sa picture. Ang dami niya, tama niya. Basta na sila Brenda. Ay, kauwaw lang. Tapos natin kumain, busog. Thank you so much again sa family ni Inday Katok sa pag-prepare ng aming mga masarap na lunch. Ayan. It's time for us to gasugas. Doon sa kabila mo.
may music.